None of us nakataktak na rin, no? During typhoon phase. 2015。好的，接下来就来为大家揭开这两个黑色箱子里面究竟有什么秘密。这其实呢，也是台北一大楼 Walling earthquake. May nag... Hindi na siya ka nag-piliplo. Hindi na siya nag-piliplo. O di... Ano niya yun? May absorb sa... Ano si tawag na? Di ba? Ma-absorb sa... Madlog ang niadin mo ba kayo? Gas ba? Pagkaan ang ilang... Mura mang mutuyo, mura mang mulihok. Sa ba? Cute. Yeah,